Dito! Go Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Kalbo! Oras po natin mga kabisyo sa buong Kapuluan, ganap ng 29 minutes. Makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. Wow! Ako, on a Friday, sobrang traffic ngayon, Col, kaya I'm sure medyo yung pasahero mo bangag na. Tsaka ikaw din, Col. Pero don't worry, nandito naman ang programang EDSA para syempre aliwin kayo. O, diba? O, eto na mga kabisyo. Big shoutout nga pala muna kay Carl Padillo na nagbisita sa atin dito ngayon. Tsaka syempre kay Chloe na bida-bida. Dahil sa pagkabida-bida mo, ayan, bibida ka. Anyways, mga kabisyo, eto, pag-usapan na natin to. Kumakalap ngayon ang sari-saring reaksyon sa social media. Ang post ng isang umano'y Christian kung saan binatikos niya ang couple na nagro-romanticize umano sa konsepto ng DINK o D-I-N-K. O ibig sabihin, dual income, no kids. Pero itinuturing naman daw ang kanilang mga aso at pusa bilang mga sarili nilang anak. Oh, no! Ang sabi pa sa post, to that, we Christians say be fruitful and multiply. Make your own babies. Leave a legacy and create human beings that have internal souls with their own unique characteristics as people made in the image of God. Stop role-playing to be a family, be one. Aba, so daming kanya-kanyang reply dito na sabi niya, mind your own business, wag mong pakialaman yung buhay ng iba. Tang, logican na natin to, Tang. Ay, sige, huwag mo nang patagalin. Logican mo na yan. Logican na yan. Logican na yan. Okay, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, ito yung basic minsan sa mga Christians. Diba? Na kagaya ko, of course, kagaya namin ni Chloe. Masyado tayong righteous magsalita kung minsan. Kaya, mas sa totoo lang mga kabisyo, real talk, mas maraming hipokrito sa mga Christians. Kasi tayo, alam natin ang mga dapat We are already enlightened Dapat, when we correct, we use love. Yun kasi ang turo ni Jesus Christ That's the message of the cross, diba? Mas unahin mo yung iba bago ang sarili mo. When you rebuke or when you correct someone, it's not about your rights palagi. Nakasulat naman yan sa Bible, diba? Na sinasabing, I have the right to do anything you say, but not everything is beneficial. I have the right to do anything, but I will not be mastered by anything. Nakasulat po yan in 1 Corinthians chapter 6 verse 12. So kahit may rights ka o karapatan, kung pinilit mo yung rights mo at makakasakit ka lang ng iba, better not to exercise that right. Diba? Dapat mas piliin natin na tayo na lang ang magtiis kaysa magkasala yung iba. Dahil kung ipipilit natin ang ating karapatan, sabi nga ni Jesus Christ, I tell you the truth, when you did it to one of the least of these my brothers and sisters, you were doing it to me. That's in Matthew 25 verse 40. So iwasan po natin yung bahala sila dyan, basta ako wala akong ginagawang masama, itutuloy ko to, karapatan ko to. Ingat pa rin po tayo sa mga ginagawa natin kasi pwede po rin tayong magkasala. Halimbawa, Col, karapatan mong maglagay ng basurahan sa harap ng bahay nyo. Para hindi makapark ng maayos yung kapitbahay mo, pwede mo namang ilipat, iusog konti. O ngayon, pag di mo inusog, pinilit mo, talaga mong karapatan mo yung talagang magkakasala yung kapitbahay mo sa'yo. Mag-iisip siya ngayon ng hindi maganda, baka murahin ka pa.
So pananagutan mo yan kasi ikaw yung nag-provoke sa kanya na magkasala. O, di ba? Kaya mahirap ang maging Kristiyano talaga. Pero pag sinunod mo naman si Christ, kakaibang biyaya naman ang ibibigay sa iyo. Contentment sa buhay. Yan ang isa sa mga consolation. Magsiyo ko ang lahat. Alright, gotta say goodbye. Ang tabayanan, susunod na, Totoy Bato. And of course, ito po si Diego Bandido saying, whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!